Ito yung lollipop na mga matatanda. Ayun. Batok-batok lollipop. Ating all around kawali. Yun, isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. Kumusta po kayo lahat? Isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Kwento ko lang mga kasolid, may nag-request sa akin ng magluto daw ako ng pork lollipop. Kaya lang matagal na yun, 2 weeks na. Nakalimutan ko na. Ito yung message niya, oh. Ting! Magluto daw ako ng yung pork lollipop. Nakalimutan ko tapos 2 weeks na. Nag-chat na gano'n naman siya, comment, ito na naman, pinaalala niya yung lollipop niya. So ito na po ang request mo, sir, ang pork, crispy pork lollipop. Yun, Matutupad ng kanyang hiling. susubukan lang namin gawin, sir, ha? Sa version natin. Sa version natin. So ang unang gagawin natin, alisin muna natin yung buto dito para matupi natin na maayos. Hindi talaga niya nakakalimutan yung request niya. Inulit niya uli yung niya. Pinaremind niya uli sa akin. Dahil wala na yung buto niya mga kasolid, lalagyan lang natin ng asin. Yun, at paminta. Sasangkapan na natin siya ng salt and pepper. Yung palasa. Lalagyan natin sa loob para may lasa na kagad siya. Nagdagan natin ng asin. Ilalaga naman natin to, hindi naman nakalat to. Sarap yung medyo salty. Itutupi lang natin to mga solid. Yun, papaikutin natin na parang lollipop. Yun, Siyempre, meron tayong stick ng barbecue para hindi siya makawala. Tutusukin lang natin dito sa may gitna. Yun, mukhang lollipop na ba sa amin sa kitchen? Basta bilog lollipop na yun. Lagyan din natin dito. Tanggalan din natin mamaya. Pag nabilog na. Lollipop na. Yun, At ganyan din ang gagawin natin dito sa natitirang 2 pork belly. Update na lang namin kay mamaya mga kasolid. Yun, gandang itsura, parang lollipop na talaga, Yan mga kasolid. Dahil tapos na nating i-roll yun na parang lollipop, isasalang na natin dito sa ating Ay, wagang. tutunin pala natin yung dito sa ating all around kawali. Yan, ganda ng itsura, lalagyan natin ng tubig. At meron na ako nireading dito, Ricardo. Merong sibuyas, bawang, laurel at pamintang buo. Ilalagay na lang natin. Ito yung magiging pampalasa niya. At lalagyan natin ng asin, yun, Huwag kayong matakot maglagay ng maraming asin mga kasolid dahil tatapon lang din natin yung sabaw nito. Hindi naman naaalat yung laman. Hindi naman natin konti. At papakuluan lang natin to hanggang lumambot mga kasolid. Update po tayo mga kasolid. Yun, check natin kung malambot na. Pwede na to, sobrang lambot na ng ating pork lollipop. Set aside na natin. Yun, lollipop na lollipop,
At papalamigin lang natin to mga kasolid bago natin iprito. Mag-iinit lang ako ng mantika. So yun mga kasolid, dahil malamig na ating pork lollipop. Yun o, parang lollipop no, Kuya Sipat. Yun o. Lollipop na siya mga At kasolid. mainit na rin ang ating mantika. Piprito na natin, syempre. Yun o. Manlalaban na mamaya to, Kuya Sipat. So yun mga kasolid, check natin kung luto na yung ano, yung parting may balat. Yun o, ang ganda ng kulay, Boy Sipat oh. Yun o. Luto na yung lollipop mga kasolid. Yun o, ang ganda ng kulay oh. Ito yung lollipop ng mga matatanda, Boy Sipat. So yun mga solid, pwede na siguro to oh. Ang ganda na ng kulay oh. Naluto na oh. Yun oh. Set aside na natin. At papalamigin lang natin. Tapos tikiman time na mga kasolid. So yun mga kasolid, ito nang na-request ni Sir Mark Villanueva, ang crispy pork lollipop. Yun oh. Po, naka-roll. Ang sarap, no? The best. First time natin gumawa ng ganyan, ah. Putok-batok na naman. At bago po kami kumain, shoutout ko muna po si Raymart Abantaw. Shoutout po sa iyo. Kasolid, Raymart Shoutout Abantaw. po. Shoutout, sir. Ano, okay na tayo? Taste test na natin to. Kain na. Tabi natin. Lapang-lapang. Yun, oh. Lollipop po, sa ito. Cheers tayo. Paano kainin to ganyan din? Pagatin? Didilangan para lollipop. Yun, oh. Curious ako paano kakainin to. Si lollipop. Sausaw natin sa ano, kay Mang Tommy. Ah, buo siya. Lollipop talaga. Lollipop. Lollipop style. Kakagatin natin yan, sige. Thank you po sa nag-request. Grabe Parang lang. lollipop talaga. Ang lutong. Luto mo. Dila-dilaan ko na lang yata kasi lollipop yun. Ganda. Pero pwede natin kurat-kuratin para hindi tayo mahirapan niya. Parinig natin sa mga kasolid natin gaano kalutong natin ano. Pork lollipop. Sarap. Grabe. No? Lutong. Mainit. Kurotin ko nilang mainit. Grabe oh. Ano? Kasaw-saw din pala. Nung una, nag-request siya. Kasi syempre, nung araw din, yung naka-line up nating mga vlog, marami, may sunod-sunod. Nakalimutan ko. Mga 2 weeks na yung nakalipas. So, nung ilang araw na siguro, nakalata siya. Hindi na ba-vlog yung request niya. Ni-remind niya ako. Advance ano kasing sa atin eh. Oo. May mga naka-line up na content na kami. Naka-advance siya, no? So, ito na po ang request mo, kasolid. Shout out sa'yo. Sa nag-request. Si kasolid Mark Villanueva. Hashtag lang. Nga ba? Sausa mo, sa mo diladlaan lang kasi. Lollipop. Yun yun.
Shoutout pala kay Ate Queenie Mendaza na naglalaway. Naglaway daw siya dun sa huling vlog natin. Ano yun yung ano? Yeah, sigurado maglalaway din dito yun, oh. Yun, oh. Kay Ma'am Queenie Grabe, Mendaza. umusok pa, oh. Ano? Ano yun? Teacher. Nga ba? Yeah. First time, no? Ito yung lollipop na mga matatanda, ayun, oh. Batok-batok lollipop. Yung sa matamis. Cholesterol siya. Sana gayahin ito, mga solid. Napakaluto, oh. Ito, no? Lollipop roll. Pero yung napanood doon sa TikTok, yung mga ginagawa ng mga foreigner na ganyan na lollipop, malalaki sila. Nakaroll talaga na malaki. So tayo, wala tayong malaking lutuan. Mga maliliit lang ginawa natin. Ano ba? Si Richard Aquino, sigurado nanonood yan. Shoutout At po. si Romeo Aquino. Magkapatid yan eh. Solid supporter yan. Shoutout. Sarap, oh. Yun, oh. Ano ba? Kay Madam ni Crafty Lady, shoutout. Putok batong na naman, sabihin niya. Si Gardening Perth, Western Australia. Kay Mrs. Amy Fardo NC, shoutout. Lagi nanonood dyan mga yan. Pan New Zealand yun, no? Kay Mr. and Mrs. New Zealand, shoutout po. Ay, sigurado, sumasabay sila niyan. Malasa. Yun, oh. Putok-batok, lollipop. Yun, oh. Ay po. Nababasag. Harap. Kay Boy Sipat na lang to, no? Papak-papak na lang ako. Ito ang lollipop na bawal, pero masarap. Yun, oh. Ano po tayo? Papak na lang, ha? Kain po. Bawal na masarap. Pero pag wala naman sa vlog, mga gulay lang halos sinakain namin, mga kasolid. Pag wala kaming vlog. Pananig lang natin gaano ko itong. Hindi nga. Ano ba? Ano ba? Busting ka din eh. Baka magalit si Boy Sipat pag kinain pa natin to. Huwag nang pakilaman yun eh. Babalikan ka ni Boy Sipat. Kakagaling lang pa mo dito. Uminom ka na. Sige, uminom na ako. Thank you, Lord. Maraming busog. Lollipop na pork flavor. Pero sarap na. So yun mga solid, sana po nagustuhan yung aming recipe ngayon. Kaibang gasa. At salamat po sa nag-request at pasensya na po, hindi agad na tupad yung request nyo. Thank you, sir. Kay Kasolid, Mark Villanueva. Shoutout po sa'yo, Mark Villanueva. Shoutout, sir. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching.